tour tayo ulit ngayon dito sa may Dingalan, Aurora, specifically dito sa tinatawag nila na Matawe. Pero actually, hindi na po ito Matawe, kundi Cabog. Cabog, Dingalan, Aurora. At malapit po ako ngayon dito sa kanilang dagat na napakalinis. Papakita ko po sa inyo ito. Ito po ang napakalinis na dagat at napakagandang dagat dito sa Dingalan, Aurora. Ayan, so wavy. Okay, so ito pong nakapakan ko ay buhanginan. Ayan, so nagmamarka ang aking paa dito. Diyan ako galing. Dito yung kabila niya. So, babalik ko dito para makita ninyo ulit. Dito ulit. Diyan ako nang galing kanina. Dinig na dinig natin ang alon, ano? Ito. Maalon. Yan yung pupuntahan. So, papakita ko ulit ito yung mga kubo-kubo nila dito. Pwedeng i-rent tong mga to pag gusto ninyong mag beach dito sa may Dingalan, Aurora. Ito ang paligid po niya, napakalinis. Diyan tayo nang galing sa Dingalan.
may mga kabahayan dito. Ayan, may mga bangka. Ito po pwedeng arkilahin ito kung gusto ninyong maglayaw. And may nakausap din po ako. Pwede rin pong arkilahin ito para mangisda. May mga bangka. Ayan, napakaganda po talaga dito. Grabe. At napakalinis. So ito po ang Ilocano Math TV. Patuloy kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel, Ilocano Math TV. At andito ako ngayon sa Cabog, Dingalan, Aurora. Ito po ang kanilang beach na napakaganda.